Kasi Sa mga kabuleros, panibagong player na naman tayo ngayon. Siyempre, panibagong episode na naman to mga kabuleros. Sino kaya tong player na to? Isang big man ng UL. Kabuleros, ang laruan nito ay parang Giannis Antetokounmpo. Handa ka na bang makilala itong player na to? Huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng aking videos. Ako nga pala si JR Kasi, Tubong siya para nila sa height sa University of Luzon. Si Cassie ay nag-aaral sa University of Luzon, Dagupan City. Ang specialty niya ay ang dumipensa. Kapag tinangka mong pumasok sa kanyang teritoryo, ay naku, supalpal ka na. Silang dalawa ay tinaguri ang Twin Tower ng University of Luzon. Tara, panoorin na natin ang kanyang mga highlights play. Wow. What both volleyball and basketball? Wow! Different. Wow! Both of it. After that. And Chavenia and Benedicto will try their best to neutralize it, but Kaati. Well, but Kaati. Alpasan. Air alley-oop and Kaati connect. That by the University of Luzon. 1 versus 2. Oh, this time it's Kaati first. Wow! Wow! Number 7 yet for Ballesteros. Chavenias. Ah!